Depa oras kabalen. Kayan tabi mabilog ang persa ni GNN TV44, magyela rin mga panahon at nukala istoryang dapat yung abado, kapamilataning garantisado, kompleto ang pambalansing informasyon. O rin po rin balitang may kalap ganing Lunes, April 7, 2025. Kaya po po ibeniginto at iti in News Force, Pampanga. Kimbalen arayat neto nga high-value target individual ng arestado ni PNP. Katukiran iti, pinulong la rin barangay kapitan na makisan metong kampanya versus illegal drugs. Ngening Lunes, April 7, pinulong lareng at lumpulong barangay kapitan king Arayat, keti king munisipyo, dikil king kampanya laban king illegal a droga. Keti, inamuyot na lang Police Lieutenant Colonel Leo Bacon, hepe ning Arayat Police Station, reng barangay officials na pasik na nga ning pamakipag-ugnayan kareng kapulisan, bang labanan ning pamangalat ning illegal drugs. Iti kay bat ning pang-aresto king meto nga high-value target individual, inyang April 5, king barangay Mapalad, nung no karin me kumpiskay nga tsuking meto nga kilo ning pagsuspetsang shabu, ating street value as 6.8 million pesos. Ang naging habilin po natin sa 30 barangay captains dito po sa Bayan ng Arayat na yung patuloy po na pakikipagtulungan po natin nila sa amin po na especially po dito sa ating campaign against illegal drugs na kung saan sinabi nga po natin na ito pong problema sa illegal drugs is considered as social problem. So being a social problem, it should be resolved or addressed socially. Na kung saan ang problema po sa drug is hindi lang po siya trabaho ng pulis, hindi lang po siya responsibility ng barangay, hindi lang po MADAC, kundi po all sectors of the community should work hand in hand just to eradicate yung problema po sa drugs. Nagbigay po sila ng commitment na they will be helping the community, they will be helping the LGU at pagtutulong-tulungan po namin para tuluyan po na masugpo yung problema po ng drugs dito po sa Bayan ng Arayat. Keti, dinikdik ng pepaganakang Mayor Madet Alejandrino kareng barangay officials ing karelang responsibilidad king karelang sasakupan a barangay king laban kontra droga. Sabi ko, kung mismo kayong mga nanunungkulan na sasangkot sa ganyan, huwag mong sabihin na wala kang kinalaman, wala kang alam. O ibig sabihin, tulog-tulog ka lang sa ano mo. Sabi ko sa kanila, kung hindi nyo kaya, hindi natin kaya, yung binigay na obligasyon sa atin, pwede tayong mag-resign, bumaba sa tungkulin natin bilang empleyado ng gobyerno. Dagdag na pang Police Lieutenant Colonel Bacon, maulagay ng aktibong partisipasyon na rin barangay, king pamagbante king karelang residente, ating tambi nga pamag-report king PNP kareng kadudadudang aktibidad. Based sa revelation po ng nahuli po nating suspect nearby Arayat po, medyo may mga gumagalaw din po, may mga binibentahan din po siya sa mga karatig na bayan at karatig po na province dito po sa Region 3. Dahil nga po nagbigay ng commitment yung ating pong barangay, mga barangay captains, yung 30 barangay captains natin. We could assure po na mabibigyan po natin ng solusyon at ito pong problema natin sa drugs dito po sa Bayan ng Arayat. Iti naman ang mensahe ng Alejandrino kareng tao Arayat. May nananawagan sa inyo, hindi lang po sa kaligtasan ng bawat isa sa atin, kundi po sa buong pamilya nyo. Kasi po kung sakali po na ang isa sa pamilya nyo ay gumagamit o nagpupuser, pagbigay alam po ninyo dahil para po maano po natin habang maaga mabigyan ng solusyon. Kasi hindi lang po yung sarili nila o buhay nila sinisira nila, kundi buong pamilya damay po dyan. Kaya sana magpagbigay alam po ninyo. Andito po ako bilang punong bayan nyo. Maghihintay po sa inyo para makipagtulungan po tayo sa ating mga kapulisan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. King Mabalakat, libreng Wi-Fi king syudad ing netong kareng programang burilang isubong ni ng Team Gel June. Ay, report.
Libreng Wi-Fi, King Syudad Mabalacat. Yaning metong kareng pamalaka programang linatag ng mayoral candidate Vice Mayor Jelda Aquino, King pamiti po na iti King Jose C. Feliciano College, King Barangay Dawu, inyang Domingo, April 7. Susulong ning Team Gel June, ing pamagka ng libreng Wi-Fi, kareng pampublikong lugar King Syudad, bang makasahop, kareng estudyante at residente, King mas malagwang access King internet. Matagal ko nang gusto yan. Kasi, alam mo, hindi naman ganun karami mga public places sa Mabalacat. Marami, no? Ay, hindi naman. Pero kaya natin lagay yan sa mga spots na kung saan, sa ibang lugar nga nagagawa nila yan. Dito pa sa ating syudad ng Mabalacat na malaki ang income natin. 4.7 billion po tayo for 2025. Kayang-kaya at pasok po yan sa budget natin. Magagawa po natin yan. Yung mga bus terminal, yung mga lahat po ng mga places na, yung mga puntahan po ng mga tao. Even sa mga per barangay, maglalagay po ako per location po ng barangay para yung mga mag-aaral natin, yung mga gustong kumuha ng tulong sa gobyerno, punta lang doon, i-click na yung link natin, makikita lahat ng requirements para matulungan natin sila at pupunta sila sa munisipyo, mabilis ka agad ang tulong. Samantala, tinago niya king amanuang pamiti po ning negosyanteng Irodolfo Bong Pineda, ape pa siya king mabilog a suporta king Grupo Daria Aquino at Vice Mayoral Candidate Councilor June Castro. Sana kayong mga taga-Mabalacat, suportahan nyo. Kung manalo sana, ipanalo nyo si Jen Aquino, buong ticket na. Aquino, pasalamat king suportang papakit ng Pineda. So, nagpapasalamat kay Tatay Bong Pineda. Ganyan na rin po kay Nanay Gop, Lilia Pineda, Vice Governor Delta Pineda, at sa ating Nanay Party List, no? Sa walang sawang suporta, pinapaabot sa amin yung tiwala na umpisa pa lang na pinaramdam ko ang aking intensyon na humabol bilang alkalde ng syudad ng Mabalacat. Hanggang ngayon, sa panahon ng kampanya, hanggang sa dulo po ng laban, nakikita ko si Tatay Bong Pineda ay talagang pinapakita ang kanyang tiwala at suporta po sa ating kandidatura. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Kaya kata namang silipan ng motorcade King Balen ni Santa Ana, tapeni muna ng grupong Labong Oday, King Reporter ni. King Balening Santa Ana, pasalamat siya ing Team Labong Oday. King mapaling suporta daring memalen kay batlang dirutan. Reng 14 barangay King Santa Ana inyang Sabado, April 5, King karelang maragula na motorcade. Agpangkang mayoral candidate engineer Dina Labong, makuswelo ya kanu king mapaling sagana daring tao King karelang grupo. Maswelo at ikit ko talaga yung suportada rin tao na pwede na nagpa-advise tamo mo kaya hindi ka tamang puso na nabimpay tamo today, hindi ka tamang pinisabo for the motorcade. Naikot ko yung tao, biglakad na ako pingarin, may kilometro na ako milabas. So, salamat ka rin kaya ganang sabla na yako talagang siguro sa pati nga manong yagkas ko palaging nakalasalamat kaya na naramdaman ko po alagin. Kareng Toto King Aldo, asahan niya kanong mag-house to house ilabong nung nukarin ilatagla. Reng mani mo ng plataforma kalupan ng pamanalakad ng pampublikong ospital at satellite campus ng Don Honorio Ventura State University o DAVSU. Pamasyala ko na lang mo rin tao at the same time magkaya kami mag-house to house baka tayo na kayo masibayo. Pasalamat siya naman ni Vice Mayoral Candidate Oday Nakpil, kareng hanggang tinuki karela. Masayayay ngaldong ini, malabong ya po, mayupaya ya. Dakal kay pasalamat, kareng kaya kami kabalen, kareng kaya kami supporters. Sakripisyo po ini gagawin da kaya kami papaltoda, na tilang tatalakaran na dignidad. Dakala salamat kaya kayo po ne, para ka na ako kabalen. Kaya be mo naman King Motorcade rin kakandidato para konsehal at na Alex Passion, Bunso Pangilinan, Gio Messina, Jerome Gadi, Jingle Lansangan, Vergel Malyari, Tech Concepcion at Soy Guevara. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Atin pa mga paling balita, atin pa magbalik ng News Force Pampanga.
Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa Malota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako ay isang Anghelenyo. May determinasyon at dedikasyon sa bawat aksyon. Masipag, tapat, at handang maglingkod. Sa oras na dapat. Makatao at may paninindigan. Malikhain at may inisyatiba. May puso para sa masa, handang protektahan ang kapaligiran. Para sa kinabukasan. Ako ay isang Anghelenyo. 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 Handa ako para sa lungsod. Buong pusong maglilingkod sa inyo. Hindi pa rin balitang dapat tamong tutukan. Smooth transition. Yan ang sinigurado ng dating acting mayor Myla Clarete, king bayong liderato king munisipyo king Porac. Ay ni-report. Masaleseng turnover king liderato. Yan ang sinigurado ng dating Porac acting mayor Myla Clarete inyang Sabado, April 5. Kamo naman po, magmula keng umpisa, alita mo may vengatibo, at yung kakatamo mo is serbisyo. Kareng memalen nga po ng Porac, kaya makaasa kayo po, kayo pong memalen kening Porac, tuloy-tuloy mo po kung nano na din serbisyong aya pagpo, kening kakatambay yung acting mayor. Makasadya ang formal na turnover ng pwesto ng pangayalkaldi king bayong mamuntukan ng timong mayor, Vice Mayor Francis Budoy Tamayo ngayong Lunes, April 7. Ito naman itang dapat na para clear lines nga ng kakatamong ing pamag-end po at ing pamag-umpisa na. Alang problema kung turnover ing mas masanting gawan. Inyang Sabado, formal yang sinumpa bilang alkalde ni Porac Itamayo king oath-taking ceremony king bayong munisipyo. Itamayo, amihalal bilang Vice Mayor, ing manungkulan king posisyon ning alkalde, lalam ning rule of succession, kaybat ning dismissal order ning Office of the Ombudsman, kang dating Mayor Jaime Jingkapil, uli ning gross neglect of duty, makikaugnayan king diskubring Philippine Offshore Gaming Operators o POGO king Balen. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen. Susunod. Kaya katamong pakibaluan ng bilining panahon king lalawigan, kilo ng 24 oras. Alang na anumang weather disturbance king luwal at kilob ng Philippine Area of Responsibility agpangyan king pag-asa. Pakanyan man, makaapekto king maragula parte ng bansa ing easterlies
o mapalinganging manibatan king dagat Pasipiko, anya naman mapali at malisangan na panahon ng ranasan king Maragula parte ng Luzon at Bicol Region. Kabang king dane ng Mindanao at Palawan, pamapekto naman ing ITZG o Intertropical Convergence Zone, ang magdalang pamanuran. Kabalen, maging parti ka king pamagbalita ketiking News Force Pampanga na numang kaganapan, isyo o reklamo king kayo lugal, manyari mong ikwento isumbong, kapamilatan na rin numirong mayakit king kayong screen. Manyari mo namang mag-post king kami Facebook account. Panalakaraning News and Public Affairs Team ng GNN TV 44, ingadinan kayong mata sa kalidad ng lukalapamag balita bilang panatang serbisyo karin sa mga Kapampangan. Dahil venue lang yan yung Lunis, may kalap istorya, kitiking probinsya. Kaya ako po, Benny Ginto at ini King News Sports, Pampanga. Balitang tutu, King Balen, Susuy. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco.